nandito tayo sa harapan ng outlet collection at Niagara. Ito yung mga tindahan ng mga branded items na makikita natin sa mga retail shops. And luckily, bukas siya ngayon. Bukas siya since May 15. At ngayon lang natin napagtanto na bukas na sila, nag-open nga sila, pero hindi naman lahat ng stores ay open. So, if we're coming from Toronto, kasi Toronto-based ako, mga 1 hour to 2 hours yung biyahe mo, depende din sa transportation na gagamitin mo. But for us, it took us about 1 hour and 30 minutes or something like that bago kami nakapunta dito sa outlet mall. Tara, tignan natin kung ano pa yung makikita natin sa loob, kung ano yung mga sarado, kung ano yung mga nag-sale, at kung ano-ano pa yung mga ino-offer nila habang nasa COVID season tayo, COVID season. Yun ang tinatawag ng COVID season kasi nasa pandemic crisis pa rin tayo. Alright, so let's go and check it out. Makikita nyo sa likod ko na maraming outlets na alam nyo na pwede nating pasukin at bilhan, pero dahil nga sa dami at dahil sa haba ng pila ng tao, medyo maubusan tayo ng oras para makita ang mga nasa loob. So ngayon, ang ipapakita ko sa inyo kung hindi mo tayo makapag sa loob, kung ano yung mga percentages na meron sila at kung ano yung mga outlets na nandito na pwede nyo makita once you are here sa outlet mall ng Ontario. Empty yung kanilang restaurant, so walang nagda-dine-in sa araw na to. At sa mga susunod pa siguro mga araw, linggo at buwan. Which is good para may washing rin talaga yung pagkalat. Nakita nyo naman guys, pati yung mga banyo nila may social distancing. Diba, nakakatawa na parang feeling mo safe ka dito sa loob kahit nasa banyo ka. So, hindi nila pinapabayaan ng mga lugar na to kasi public place na pwedeng mag-cause ng outbreak kapag hindi nila pinangalagaan itong lugar to. Okay, so tara, labas na tayo. Makikita natin na daming pila ngayon dito sa Puma. Tapos, dun sa Adidas, tsaka sa Reebok, ganun din. So, ibig sabihin lang, talagang tinatao pa rin yung lugar na to kahit na, alam niyo na, naka-lockdown pa rin itong Ontario.
And yung mga ibang outlets katulad ng Coach, katulad ng Michael Kors, nakasarado pa rin. Siguro nag-iingat pa rin sila at wala pa siguro silang plano magbukas until such time na alam na nila na pwede talaga magbukas. I mean, normally. Medyo maraming tao ngayong araw na to, pero hindi siya katulad ng mga dating mga araw like last year or before the COVID na napakarami talagang tao dito, at ito yung pinupunta nila lalo pag nanggaling sila sa Niagara Falls. So bago sila pumunta ng Niagara Falls or after nila mag Niagara, pumupunta sila rito para mamili sa outlet mall ng Ontario. Ngayon, ang dami pa ring saradong mga shops. Anyway, let's go and check it out. So ngayon, nasa Michael Kors tayo, isa sa mga elite brand, isa sa mga premium brands sa mundo. And as you can see, hindi pa siya bukas, pero alam mo yun, nagpapakitang gilas na siya in a way na parang meron na siyang 75% off. 70% off sa kanilang mga sales, sa kanilang mga items. So makikita niyo siya kung paano at kung ano yung details ng 70% off na yan. Nakikita nyo sa likod ko yung Kate Spade. Hindi pa sila bukas, pero nagsisimula na sila magbukas, and they are preparing for, opening up soon in the next coming few weeks. Kasi by June, the first week of June or second week ng June, magsisimula na sila magbukas. Dati, ang lugar na to, maraming mga food courts sa labas, may mga kiosk. Tapos dito, sa part na to, mga park. Yung mga, alam mo na, yung mga amenities nila, like yung mga slides and everything. Katulad ng mga upuan. At kung maglilibot ka ngayon dito, kasi ngayong May 31, until siguro ng 2nd week ng June, wala kang makikita upuan dito. Tapos, yung CR nila is kailangan mong maghintay ng matagal kasi nga yung mga tao is nakapila. So makikita mo din sa likod ko, wala halos laban, wala halos upuan kasi nga ito yung condition ngayon at nag-iingat yung mga tao. So yun guys, nakita nyo naman kung ano ang meron dun sa Puma ba pangalan nun? Anyway. Yun. Nasa $49 to $59, sometimes $69 yung sapatos. Depende sa model, depende dun sa style. Pero kung titignan mo siya sa online or sa labas ng outlet mall na to, for sure, mas mahal siya. Kasi nga, outlet. So, ibig sabihin, yung mga price is reduced as like maybe factory price or something like that. Mas mura siya than a normal retail price. So yun. And again, thank you so much for watching guys. If you haven't subscribed to my channel, please do so. Subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating videos. Once again, this is Kiko from Kiko Speaks. See you next time.